Hi guys! Nandito sa amin ngayon yung berhin sa barangay. So, mag-ano kami. Ako, marami kaming lulutuin. Pero, first of all, gagawa muna ako ng vegetable salad. May mga vlogs na ako nito sa channel na to. So, gagamit tayo ng ampalaya, singkamas, pipino. Uy, ginoo ko pinya. Padating kuwang no? Ang naman ko tidbits. Kalimot ko eh. Nakalimutan ko pala yung whole pinya guys. Pero sige lang, may tidbits naman tayo. Tapos gagamit tayo ng apples, then carrots. Kaunti lang naman to. At saka pineapple tidbits. Well, si mama pala guys ay, unsay maghimo ma? Lumpia. Gawa siya ng lumpia. So nag-add siya og ano yan ma? Repolyo at saka carrots. Hala, imo nang gikuan ng carrots? Na mga ahos na ara bang takoy grinder are or bagura lang tong ahos ma. Well, si mama nandyan, ako naman dito mag-prepare ng vegetable salad. So yan yung mga mamaot na imong kuan ma. Kanang imong kutsilyo, okay na kanang kutsilyo? Yeah, naapod siya. Ginagad na carrots at saka kuan. Sumaya natin balikan yan guys. Dito muna tayo sa ating vegetable salad. Asa dara. Unahin natin tong carrots. Isa lang na short mo kus carrots ni ano naman gi bahin-bahin. So, ito na yun guys. Tapos, lagay na natin ang tidbits natin together with the juice. Actually, yung pangtimpla natin ito is pineapple juice sana. So, wala man tayo. Pero na-try ko naman sa juice lang ng tidbits. Okay lang din. Ayan. Tapos, di ba nilagyan na natin yun ng di ba nilagyan na natin yan ng kalamansi. Para mag-bind yung mga flavor niya, lagay din tayo ng kaunting asin. Tsaka, lagyan din natin ng kaunting paminta. White pepper naman to. From Germany, kay Donna. Dayon, mix. Gamay ra jud siya nga salad, maoy.
Don't you know guys nga, alam nyo ba guys, gusto din to ni Harold. As in, gustong-gusto niya. Maski yung ampalaya. Naghugas na ako ng kamay ha. Lamigin natin to, then serve. Masarap na to siya, guys. First dish, vegetable salad.